ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores.
Sasamahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha?
May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Hoy ikaw, saksi ang langit nung ikaw ay lumapit sa iyong kaibigan para manghiram ng pera. 'Di ba? Ngayon naman mahala, saksi rin si Kim Chino para naman maningil sa iyo kasi ang dami mo ng pinagkakautangan. 'Di ba merong kasabihan kung gusto mo nang dumami ang iyong kaibigan na ba magpahiram. Pero kung gusto mong mabawasan ang kaibigan mo, aba, maningil ka ng utang. Mahal. Kasama mo na kapiling mo, walang iba kundi ang Spicy Opo mo sa radyo na talaga nga naman pag natikman mo, aba, hahanap-hanapin mo. Masarap po ako kalambingan lalo na ngayon maulan. Masarap ako kalambingan lalo na malamig. Na kahit tanghaling tapat o di kaya hapon na kung saan kapag sa Pilipinas ay tag-araw, ay nako, akong bahala. Mapamainit, mapamalamig, masarap po akong kapiling. What? Mahal. Makakasama mo ko sa programa na kung saan sakayan tayo ng trip. At syempre 3 to 6 p.m. Di ba nga ako na ang bago mong 3 o'clock habit. Wow. Kaya naman mahal, welcome sa programang Love Trip! Trip kong tulungan ang mga taong nagpautang. 'Di ba? Kung ang pangalan mo ay Josefina, Gregoria o di kaya James, MacArthur o ikaw na pagkabait-bait, ang dali mong mapagkatiwalaan at ang dali mong magbigay ng pera. Oo, shoutout kita ngayong hapon. Ayan ang mga pagkakataon na kung saan hirap na hirap kang maningil. Kung ikaw ay nahihirapan maningil sa kaibigan mong pinagkatiwalaan mo ng pera, ako na ang magsasabi. O ikaw na may utang, umpisahan natin ang Lunes na kung saan gawin mo ang tamang aksyon. Oo. Ito na ang araw na kung saan kailangan mo nang magbayad ng utang. 'Di ba? Karamihan sa mga nangungutang ngayon ay talaga nga namang hindi nahihiya kapag lumalapit. Pero kapag due date na, 'di ba? Nangako, sige sa Lunes babayaran na kita, Marites. Pero bigla na lang nawawala sa paligid, 'di ba? Ang hirap ang hirap magbayad, no. Pero mahal, always remember, kung ikaw ay nagkautang, isa tong obligasyon. Obligasyon para bayaran, hindi para takbuhan. 'Di ba? Kung ikaw ay may pagkakautang ngayon, lalong-lalo na pera, ay nako, magbayad-bayad din.
'Di ba? Ang hirap ng buhay ngayon at nung mga panahong walang-wala ka, nung mga panahong kailangan mo ng pera, imaginein mo pinagkatiwalaan ka nung friend mo. Friend mo ba talaga? O di kaya ginagamit mo lang? Di ba? Maraming ganyan no? Sa panahon na kung saan taghirap ang mga Pilipino, maraming manggagamit. Kaya ikaw huwag ka masyadong matiwala, di ba? Huwag ka masyadong mabait. Tandaan nyo, ang mga taong mabait, anong ginagawa? Ay nako, laging naaabuso. Uy, totoo yan yung mga sobrang bait, lagi yung inaabuso ng mga taong walang ya. Hindi lang sa larangan ng pera, kundi sa larangan na rin ng pag-ibig, larangan na rin ng business, 'di ba? Sa lahat ng aspeto ng buhay. Kaya okay lang minsan magtaray o di kaya sungitan ang mga taong deserve naman ng pagtaas ng kilay ni Aling Bebang. Shoutout na rin natin dyan yung mga bantay sa kanilang business. Kung kayo ay may maliit na tindahan, sari-sari store, call yourself business owners. Yan, para masarap pakinggan at deserve nyo naman din talaga, di ba? At yung mga may utang sa inyo na mahilig magpalista, oras na para i-text nyo para maningil naman kayo. Di ba? Kapag sobrang bait nyo, malulugi kayo. Di ba? Anyway, mahal, oras na para ako ay bumalik sa music. Kaya mahal, dito ka lang hanggang 6 p.m. pa si Kim Chino. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio Basic. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Shit! Go!
Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po!
isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot lang, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin
Ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila.
Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay,
sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa!
Bilisan mo, bilisan. Bilisan mo pa! Ding ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala...
Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yun. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message? Ayan na naman, laban na naman sa buhay. Shoutout natin dyan yung mga alipin ng salapi. Oo, shoutout natin dyan yung mga maraming pangangailangan, maraming binubuhay at nanalo sa buhay. Hindi dahil nanalo sa loto, no? Kundi nanalo sa tinapay. Shoutout natin yung mga breadwinners, di ba? At the end of the day, yan ata yung panalo o papremyo na ayaw makuha ng bawat Pilipino. Ang responsibilidad na iahon ang ating pamilya sa laylayan. Nagbabalik, walang iba kundi ang Spicy Opo mo sa kanyang programang Love Trip! Yo! Pakinggan nyo to. Trip lang. Trip lang. Trip kong bigyang motivasyon. Oo.
motivation ang mga empleyado, ang mga taong kailangan kumayod, 'di ba? Hindi naman kailangan yung mga empleyado lang. May mga kumakayod o naghahanap buhay din tulad ng ating mga drivers na talaga nga naman kapag nginitian ka nakakalaglag. Nakakalaglag pante. Wow, nakakalaglag. Ano pa ba mga nalalaglag? Nakakalaglag ng damdamin. Minsan kapag yan, no, mga nasa kalsada, talaga nga namang serious. At talaga nga namang nakafocus. Pero kapag nakita mong ngumiti yan, minsan ka-chat o di kaya ka-video call ang kanilang mga asawa o jowa. Ay nako, magugulat ka, ang tatamis ng ngiti. Wow, pakayabang. Kaya ikaw na nakikinig na driver o di kaya pahinante o basta may gulong, basta merong kambyo, di ba? Hawak ang manubela, show mo naman, ipakita mo naman sa iyong mga pasahero o di kaya sa sarili mo sa salamin ang pagkaganda-ganda mong ngiti. Wow! Minsan no, wala tayong choice kundi mamasada, bumangon at talaga nga naman maghanap ng pera. Oo, katulad ni DJ Kim Chino. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, iilan ang aking mga motibasyon o motivation para ako'y ganahan pumasok. Unang-una na dyan, syempre yung pera. 'Di ba? Pangalawa, pwede mong gawing motivation din yung mga suki mo. Kunwari, ikaw ay may business owner, 'di ba? Tindera, tindero, pares man yan, kwek-kwek, ano pa ba yung sari-sari store, 'di ba? Minsan meron kang suki na kapag naisip nilang bumili ng kanilang pangangailangan, ang store o business mo ang kanilang pinupuntahan, 'di ba? Kaya naman pwede mong gawing motivation 'yan. Motivation na makita ang kanilang pagmumuka. 'Di ba? Motivation mo rin na ngayong Lunes na talaga nga namang malay mo yung mga nagpalista ay talaga nga namang magbayad na ngayon. Hoy! Yung mga nangungutang dyan naaalala ko dati yung mga katrabaho ko kapag nangungutang sa mga tindahan, ate palista muna. Hoy, yung listahan nyo pagkahaba-haba na. Di ba? Baka oras na para magbayad. Ano pa ba? O, shoutout din natin dyan yung mga yung mga guro o di kaya yung mga nasa office, kumpanya na talaga nga naman tamad na tamad. Kailangan yung magbanat ng buto. Kailangan nyo i-submit ang mga deliverables. At sa mga estudyante dyan mag-aaral na talaga nga namang tamad na tamad, kailangan nyo pumasok. Halos 1 linggo na nga kayong walang pasok, tatamarin pa kayo. Wala na kayo natutunan. Anyway, mahal, hanggang 6 PM pa naman ang programang Love Trip. Kaya ikaw na nakikinig, pwede kang pumunta pala sa live namin sa 90.7 Love Radio Manila. But for now, balik muna tayo sa pangmalakasang music. Galaw-galaw, ikembot mo, sabi nga ng Baby Dolls. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Isa sa biling mo. Hi mahal, maayong hapon. Maayong hapon sa inyong tanan. Abot sa talong ganrapa papapapagman sa daayay. Uy, taga Iligan, hello. Maayong hapon. Ang galing mo naman sumayaw. Gumiling na ganito. Ang ganda ng kanta ng ng Baby Dolls. Ganda ng kanta ni Kim Chino, no? Good afternoon, Tin. Uy, nandiyan na si Gia Andre. Hello. Nandiyan na si Bayani. Shoutout natin yung mga
taga Batangas. O, mga Batanggenya, taga Surigao naman, maayong hapon, Kim Chino. Maayong hapon, happy Monday. Pati na rin yung mga OFW nating mahal dyan, Chino Pops. Taga Saudi raw siya, maayong hapon. Ang grabe, ang sipag naman ni Kim Chino. O naman, lagi naman ako masipag. Quezon Province naman, maayong hapon. Mahal na mahal namin yung mga taga Quezon. Minsan nandyan kami sa Quezon. Dancer Yarn. Uy, good PM, taga Bulacan naman ako. Uy, shoutout natin yung mga taga Bulacan. Merong mga bahagi ng Bulacan na baha pa rin, oh. Diba? Tapos kanina, umuulan-ulan sa Maynila. Ganito. Miling ng ganito. Marami rin akong kaibigan actually. Marami rin akong kaibigan na taga Quezon. Tugigaraw naman, Kim Chino. Uy, shoutout natin mga Tugigaraw. Ang sarap ng ano dyan, pansit. Iba yung pansit, batil patong. Tama ba? Ano? Bandida. Batil patong yung tawag sa pansit nyo. Yan yung nilalagyan pa ng suka. Tama ba? Tama. Tama! Sabi ko sa inyo, nakakapunta akong Tugigaraw. Dati Tugigaraw kami, 10 hours ang biyahe. From Manila to Tugigaraw. Ano ba yun, bandida? Yung yung daanan yung mahirap? Yung parang gilid ng bundok? Anong tawag doon? Yung sobrang hirap na daanan, yung gilid ng bundok, anong tawag doon? Delikado doon eh. parang laging merong doon. Ayun, Santa Fe sa Vizcaya. Tama, Santa Fe. Naalala ko na. Yan yung dinadaanan ng mga truck. Oo. Santa Fe, Kim Chino. Oo, tama. Grabe, no? 10 hours. Imagine niyo 10 hours ang biniyahe namin. Tapos hindi na namin inulit. Hindi na. Kailan ka pumunta? Ay, matagal-tagal na yun kasi dati trabaho kong maglibot-libot ng ng mga stores. Anyway, check natin ang FB natin. Baka may mga nagko-comments na naman at hindi natin nababasa. Siyempre, kailangan natin basahin yan. Uy, si Kim nandyan. Maayong hapon. Naldo, hello. Gustong-gusto kong pakinggan yung tawa mo. Napaka-rare. Actually, lahat naman ng sa amin dito sa 90.7 Love Radio Manila. Parang kapag tawa, may mga identity. Iba tawa ni Tanya Chinita, iba tawa ni Nicole Yala. Hindi rin namin alam Siguro yun yung mga dahilan kung bakit naging DJ kami. Mas madaling meron kang personality ng pagtawa, di ba? Watching from Saudi Arabia. Uy, si Yubel. Ay, Yubel. Isabel, hello. Nakakahawa yung ngiti mo. Uy, ang daming may flu ngayon. Shoutout natin si Alexander. Hello, Alexander. Watching here from Hong Kong. Uy, shoutout natin yung mga taga Hong Kong nating mahala. Uy, alam nyo ba, baka mag-Hong Kong kaming Love Radio. Love Radio DJs. Oo. Sabihan namin kayo kapag mag-Hong Kong kami. Marami kaming kabisyo pala na taga Hong Kong. Pang DJ ba yung ganyan tawa? Hindi naman required. Hindi naman required actually. Pure Korea ka ba? Bakit ang galing mo mag-Tagalog? Pilipino. Uy, si Yoli ba to? Hi Yoli, maayong hapon. Ang ganda naman ng boses mo, Kim Chino. Uy, maraming salamat Alam nyo, isa sa mga turo sa akin ng mga, di ba, nung bago. AI ka ba, boss? Hindi tayo AI, live tayo. Anyway,
Alam niya, isa sa mga turo sa akin ng mga co-DJs ko nung bata pa ako. Ay, nung bata pa, nung bago pa si Kim Chino, wag mong imo-modulate ang boses mo. So, kung paano mo kausapin ng normal na tao, kung paano ka magkaroon ng normal conversation sa buhay, ganun lang din ang pagsasalita on air. Hindi yung magandang hapon. Hindi gano. Magandang hapon sa inyo mga kabisyo. Hindi mo lalakyan yung boses mo. Yung normal lang. Akala ko talaga half Korean ka. May lahi tayo. Si Uncle nandyan na. Oh, nandito na si Uncle. Kanina pumasok. Hi, mahal. Uy, nandyan na si Chean. Miss you, mahal. Miss you too. Any tips paano? Ito na. O shoutout natin yung mga taga Mindanao, taga Visayas nating kabisyo dyan. Maayong hapon. Ano ba yun? Paano tumangos yung ilong? Sa magulang yan, sa magulang. Yung sa akin sa magulang eh. Swerte ako sa lahi ng nanay at tatay. Pwede rin daw sipitin mo. 'Di ba? Pwede sipitin yung ilong. Tips para magka-abs, mahal. Nakula na nga akong abs. Kanina si Maratoni pumunta dito. Sabi niya, Kim Chino, ang dami mong, after ng ere mo, ang dami mong oras, pwede na mulmul ka. Nag-gym ka na ba ulit? Sabi ko, hindi pa. Hindi pa ako makahanap. Hindi pa ako makahanap ng gym eh. Boss, pag pinihit ko yung ilong mo, ilong ko, mamamatay ba ako? Hindi, wag mo lang lakasan. Ano favorite food mo kapag tag-ulan? Ano favorite food? Ano bang masarap kainin? Depende. Lugaw, pwede lugaw, no? Sopas. Pero ako, kapag inumin naman, ice coffee. Umulan, bumagyo, umaraw, ice coffee. Pero ramen. Uy, masarap nga yung ramen, no? Sopas. Pang toothpaste model ka, Kim Chino. Ang ganda ng ngipin mo. Maraming salamat sa mga nagtatanong. Natural po ang mga nakikita nyo sa mukha ko. Yung eye bags ko. Natural yan. Kung makakita kayo ng tigyawat sa mga live ko o sa mga ere ko, natural din. Naalala ko dati meron ako tigyawat dito. Hindi ko, kaya kapag nag-adlib ako dati, or nagla-live, nakaganito ako magsalita. Kasi nagkatigyawat si Kim Chino din. Hoy Lynn, hello, maayong hapon. Nandiyan na rin si Aduena. Ito yung mga nagko-comment sa FB Live natin. Sa mga nagtatanong po, DJ Kim Chino po ay meron ding personal account. Kim Chino. Tayo may 100k followers sa FB. So, feel free to follow me doon. Ano pa ba? Kung gusto nyo ring mag-message kay Kim Chino, 'di ba? Sa kanyang programang Love Trip. Minsan sina-shoutout or tinutulungan natin ang ating mga kabisyo kung meron silang request na pagawa or pasabi. Kunwari nakikinig ng radyo. Kim Chino, need ko ng tulong mo. Sabi mo sa boss ko, pauwiin na kami. 'Di ba? Sinabi ko 'yun. Kim Chino, aga ko nag-join ngayon. MJ, hello! Maayong hapon. Ano yun? Naninibago pa rin ako sa new schedule. Oy, shoutout natin si Eileen Joy. Bago nga, dami nga nagsasabi, Kim Chino, 6 to 9 p.m. ka pa rin ba? Hindi na. 3 to 6 p.m. po si Kim Chino. Hi Arsen, tagal mong hindi nag-live. Si Boy D kasi. Ako lagi naman ako ready. Si Boy D kapag nga walang live ako kay Boy D yan. Uy, shoutout natin TNVS community. Maayong hapon, magsiingat kayo. Uy, si Ino, hi Ino. Adwena, hello, thank you for watching. Thank you for
Uy, maraming salamat ha. Na-appreciate yan ni Kim Chino yung mga nag-heart ng ating live. Mga nag-share, nag-heart ng live, nagpa-follow. Maraming salamat. Kung gusto nyo ako makita, mapakinggan ay nako, dyan lang kayo dyan. Kamusta ka, Kim Chino? Okay naman ako, mahal. Smooth ang biyahe, walang traffic. Hindi ako na traffic ngayon. Ganito na ba schedule mo ngayon, Kimchi? Oo, 3 to 6 p.m. na po. Programang Love Trip. Di lang pala gwapo boses. Hindi lang pala sa boses gwapo. Pati itsura gwapo, sabi ni Poch. Uy, shoutout natin yung mga yung mga galing yung mga galing radyo. Shoutout natin. Maraming salamat po. Welcome sa live. Sa mga nagtatanong, yes, ako po ang napapakinggan nyo sa radyo. Si Joe Mario, maayong hapon. Ang dami nanonood sa atin sa FB Go, kung magpapa-shoutout kayo sa FB Live, lagay nyo yung pangalan nyo, edad, bakit iniwan, bakit broken-hearted, tas kung anong city. Kung gusto nyo na shoutout, dali. Kunwari, Kim Chino, 18 years old. Pinagpalit. From Pasay City. Ganun lang kung magpapa-shoutout. Si Boy, di ba pa rin ba kasama mo? Yes, kasama ko si Boy D. Hi DJ Kim Chino. Hi ka rin. Shoutout natin si Rowena Martinez. Shoutout din natin si Jack Ray from Salvacion. Ang dami nagpapa-shoutout. Shoutout from UAE. Nag-break kami kasi LDR na kami. Wow, hirap talaga LDR. Hirap talaga LDR. Hello Kimchi. Hello mahal. Shoutout naman Mr. Chinito. Hi Catherine. Wilma Hidalgo. Shoutout sa iyo. Si Jericho Ferrer. Shoutout. Uy, taga San Jose del Monte, Bulacan ako. Uy, shoutout. Ikaw yung lagi ko pinapanood sa FB. Hugot ng hugot. Ako ba yun? Shoutout naman ako kay Chino. Hi Marty! Happy birthday batiin natin. Happy birthday Adrian James Lalata. Mahal, miss na kita. Miss you. Blooming mo naman. Taga Taiwan naman ako, sabi ni Tin. Hi Tin. Taga Egypt, Rigel. Sa Egypt ba marami pang pyramid? Hindi pa ako nakakapuntang Egypt. Mahal na kita. Thank you. Thank you, mahal. Ano skincare routine mo, Kim Chino? Alam nyo, pati nga si Konyo Bicolano. Sabi niya sa akin, alam mo, ang ganda ng Ang ganda ng pagka-glass skin mo. Glass skin daw. Di nila alam, oily lang. Nainom lang kayo maraming tubig. Tapos black coffee. Yan. Maraming tubig, tapos black coffee. Taga Bulacan ako. Hi mga Bulakenyo. Bulakenya. Maayong hapon. Greet naman natin happy birthday si Dayan. Hi Dayan. Ikaw yung pinapanood kong before. Hi Mia. Ayan sabi ni Pen. Shout out, Pen, 33 from Imus, Cavite. Pinakilig pero hindi inibig. Shout out natin dyan yung mga pinakilig tapos hindi naman inibig. Diba? Ang hirap no? Ang hirap no kapag utu-utu ka. Ang hirap no kapag ang dali mong mauto.
Yung sasabihin, ikaw lang mahal ko, gustong gusto kita, ikaw lang kausap ko, tapos naniniwala ka agad. Ay! Sinisipon ako, mahal, pasensya na kayo. Ang sakit naman. Uy, shoutout natin taga Batangas. Oh, shoutout natin si Roms. 18, inibig kaso kaibigan lang pala. Minahal pero hanggang kaibigan lang. Oy, shoutout natin dyan yung mga hanggang kaibigan lang. Ops! Di pwede maging kayo. Kaibigan ka lang. Shoutout yung mga fin-red zone. Over naman sa real talk. Uy, miss na kita. Hi, Mir. Kamusta? Marilu, hello, hello. Icha, hello. Tawan-tawa. Addictive naman ang tawa mo. Maraming salamat. Sa mga nagtatanong po, DJ Kim Chino po ng 90.7 Love Radio Manila. Pwede nyo po akong i-follow sa aking mga social media platforms at DJ Kim Chino. Grabe naman yung tawa mo. Kaibigan pero nagkatikiman. Naku po, yan ang problem. Cheyan, pansinin mo naman si Alexander. Mini-mention ka. Because it's been raining in Manila, hindi. Uy, birthday ko last Saturday. Batiin natin si Mir Bustamante Forteza. Happy birthday, Mir Bustamante Forteza. Ang hirap naman ng apelido mo. Ako, minahal pero 3 pala kami. Naku po, mahirap yan. Napadaan lang pero na real talk pa. DJ Kim Chino, shoutout mo naman kami. Kami yung naglaro. Uy, shoutout natin! Your Prince. Siya yung isa sa mga naglaro nung Pride March sa Palma Hall. Hello, hello! Hi, Prince! Shoutout sa inyo. Mabuhay kayo. Mabait ka pala in person. Uy! Sino nagsabing hindi ako mabait? Mabait naman talaga ako in person. Ako pinangakuan pero sa iba sumama. Naku po, yan ang problema. May mga pagkakataon talaga na yung taong minamahal nyo, mahal nyo, o di kaya jowa, asawa mo ngayon ay talagang namang mangangako, gagawa ng pangarap, gagawa ng goals, kasama ka pero sa ibang tao niya tutuparin. Yan ang nangyari sa inyo. Di ba? May mga ganyang pagkakataon na talaga nga namang kasama ka nung ginagawa yung pangarap, binubuo yung pangarap, gumagawa ng plano, pero magugulat ka sa ibang tao, tinupad. Mahal na miss kita. Uy, shoutout natin. Maraming salamat. Hi, Leticia. Watching daw siya. Gina, hello. Shoutout naman, taga Summer ako, Kim Chino. Hello. Grabe, mapanakit ka pala. Hindi, nagkikwentuhan lang tayo dito, mahal. Nagkikwentuhan lang tayo dito, ha. Huwag kayong masasaktan. Huwag kayo... Kwentuhan, banding. Kapag hapon, kasama niyo si Kim Chino naka-live, banding lang tawag dito, ha. Walang iyakan. Walang... Pinalo na kita. Uy, maraming salamat. Dahil naluluha ako kakatawa. Ayaw ko sa tao. Pwede pa shoutout? Oo naman, shoutout natin si Raquel Pugosa. Uy, shoutout natin. Kasama niya raw maglaro. Oh, malay nyo next year, nandyan ulit kami ni Titan Jello or ibang DJs. Maraming salamat. Uy, sabi sa amin, Prince, pwede raw kami mag-host ng As a Whole program. Nagkataon kasi noon, meron kaming commitment pa. Pero nakakatuwa kasi napasaya at na-energize daw namin yung crowd. Maraming salamat.
Hello, namiss kita. Hi, Eneria. Ang saya maglaro. Grabe yung tawa mo. Makita ka lang masaya na. Oo, thank you, thank you. Shout out sa mga nagbubulag-bulagan, sabi ni Frank. Uy, may mga ganyan talaga. May mga ganyan talaga yung mga ayaw maging single, ayaw bumitaw, 'di ba? Na kahit alam mo nang niloloko ka, minsan harap-harapan, minsan patalikod, may nabasa ka ng chat, may nabasa ka ng message, may nabasa ka ng text, meron ka ng resibo, pero tinatanggi mo pa rin na talaga nga namang niloloko o masaya na siya sa iba o di kaya hindi ka na mahal, di ba? Bubulag-bulagan ka. Ganon yung ginagawa nyo. Ayaw nyong bumitaw. Di ba? Bitaw na. Bitaw din. Yan ang problema sa inyo. Hi, Ann. Watching from San Ildefonso, Bulacan. O, shoutout natin mga taga Bulacan. Matagal na akong bumitaw. Very good. Shoutout sa mga... Ayan na naman kayo. Tapos kapag... In short, niloloko nyo lang yung sarili nyo. Lokohin ang sarili para sumaya konti. Uy, wala na kayo pinanghahawakan dyan, ha. Shoutout natin dyan yung mga nagbubulag-bulagan. Yung mga nag-iisa na lang kumakapit sa relasyon. Shoutout sa inyo. Wala na kayong pinanghahawakan dyan. Hinihintay na lang yan na ikaw na mismo yung umayaw o bumitaw kasi naaawa na sa'yo. Shoutout natin 800k viewers natin sa TikTok. Hello, maayong hapon. Dali pa, shoutout pa kayo. Aboy di pinagbigyan na kita. Shoutout natin, dali, pa-shoutout kayo. Ayan, maganda to. Shoutout sa mga best friend na nagkaroon ng mali siya. Kaya ngayon, tinatanggi. Shoutout natin dyan yung mga best friend na na-fall sa kanilang mga best friend. Kaya ngayon, tingnan mo. Ni kaibigan, hindi ka na matawag. Ayan. Hindi mo alam kung hanggang saan ka lang. Kaya ang ending, nawalan ka ng best friend, nawalan ka ng kaibigan, nawalan ka ng pagmamahal. Ayan ang problema. Sinasayang nyo yung friendship. Hindi, ang theory ko lang dyan, minsan yung mga taong madaling ma-fall. Makinig muna kayo, makinig ha. Hindi ko naman sinasabing lahat. Pero ganito kasi yan. May mga taong madaling ma-fall. May mga taong pakitaan lang ng kabutihan, di ba? Mag-good morning, mag-good night, pagbuksan ng pinto, nafo-fall ka agad. Alam mo kung bakit? Hindi ka pa natatrato ng tama. Wala ka pang tamang relasyon. Hindi mo pa namimit yung tamang tao. Kaya akala mo yung basic human decency na pagiging mabait, pagiging gentleman, ay talaga nga namang akala mo pagmamahal. Kaya shout out sa'yo. Hindi pa natatrato ng tama. Well, okay. Kwentuhan lang ha. Kwentuhan lang tayo. Kwentuhan lang to ha. Walang iiyak ha. Bakit mo panakit ka? Kwentuhan lang. Kwentuhan lang. Bakit may luha? Grabe, pakilapag naman yung shot glass. Sinampal ako ng... di ba pwede no tayo online shot. Pwede no. Wag dadala ako shot glass.
Di ba? Sige, assignment yan ni Kim Chino, magdadala siya ng shot glass. Anyway, oras natin oras natin 5 p.m. At syempre tuloy-tuloy lang po ang programang Love Trip hanggang 6 p.m. pa naman si Kim Chino. Kaya for now, balik na muna kayo sa radyo. Balik kayo sa radyo ha. 90.7 Love Radio Manila. Message nyo ako sa social media ko, DJ Kim Chino, kung gusto nyo magpa-shoutout, nakikinig kayo sa radyo. Go. Ha? Muli-muli ako po si DJ Kim Chino sa aking mga social media at DJ Kim Chino. For now, bye-bye na muna sa live, mahal. Till the next one. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Boys yan! Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip.
So meron kang kasamang anak. Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama,
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy.
Oh, no. Natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, sa muka. Kahit maglo-load, may patong pa rin. Buti na lang sa GCash, patong-patong lang ang good news. Libre na mag-cash in sa mga partner merchants, may bonus ka pa kada load with G-Load. Punta lang sa partner GCash merchants katulad ng Pure Gold, Lawson, Palawan Pawn Shop, and more para makapag-cash in for free. Walang kaltas up to 8,000 pesos per month. Sulit magpa-load sa GCash G-Load dahil 6/6 sa bonus. May bonus data pang internet, longer validity ng load for select G-Load versus regular retail offers, at meron ka pang chance to win 200,000 pesos weekly. Hindi na kailangan problemahin ang mga patong dahil tipid na sa free cash in partner merchants. Sulit pa ang paglo-load sa GCash Load. Promo runs from May 22, August 31, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 257582 series of 2026. Visit the GCash Help Center or call 2882 for Globe NTM or 0272139999. Other network fees may apply. To know more. G-Exchange Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang himpilang, mapaumaga at gabi, ikaw ay Metro's #1 Love Radio Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako,
Basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay... Pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabas. At nagbabalik na po ang radio DJ na laging sinasabihan na ang sarap-sarap ng boses. Wow! Excuse me, hindi lang po boses ang masarap sa akin. Pati rin kapag ako'y nakita mo sa personal, masarap ang aking ngiti. Muli nagbabalik na po DJ Kim Chino sa kanyang programang Love Trip! Yo! Pakinggan nyo to. Trip lang. Trip! Ito nag-message sa akin. Trip, kung i-shout out ang isa sa pinakamagandang dilag, shoutout natin si Tessie ng Mandaluyong, dyan daw sa Boni Ab. Isa siyang business owner na may karinderya. Pero ang sabi niya sa akin dito, kakatrabaho, hanggang ngayon wala pa rin akong jowa o asawa. 51 years old na ako. What? Yan ang problema sa inyo. Kakatrabaho nyo, kakakayod nyo, kakahanap natin ng pera. Ay talaga nga namang minsan nakakalimutan natin ang sarili nating humarot. Yung mga nakikinig natin dyan, drivers, at along Mandaluyong kayo, dyan daw siya sa Boni Ab. Meron siyang karinderya na open para sa lahat, pati na rin ang puso niya open. Open sa'yo. Wow! Hindi, akin lang naman dito, no? Shoutout natin si Tessie, no? Nakikinig siya ngayon. Tessie, ang mahalaga dyan, meron kang radyo sa karinderya mo, tapos malay mo napapakinggan to ng isa sa iyong mga customer ngayon na kumakain, habang nakatitig sa'yo.
Malay mo, di ba? Mahanap mo at mapansin mo. Suki mo pala ang iyong next na maiibig. Ano? Maiibigan. Di ba? Minsan kasi hanap ka ng hanap sa Netflix, sa mga K-drama. Pero ang realidad, isa pala sa mga customers mo. Tsaka kung naiinip ka, 51 years old ka na, ang akin lang naman, okay nang maging single kesa mapunta sa relasyon na ang minamahal mo ay maling tao. Oh, 'di ba? Aminin nyo, totoo naman. Minsan mas okay na maging single, may pera ka pa, meron kang trabaho o hanap buhay. At least, 'di ba? At least hindi ka ginagatasan. Okay na yan, maghintay ka lang. Malay mo dahil sa programa nating Love Trip, ay nako, pumunta dyan ang mga nakikinig ngayon. Kapag nagawi rin kami dyan, minsan nagkakasyama mo love kami dyan, nagpapamigay kami ng mga nakatutok ng papremyo sa mga nakatutok sa 90.7 Love Radio Manila. Mabigyan ka namin ng papremyo. Diba? Ganyan lang, be patient. Darating at darating na rin yan. Okay nang maging single kesa mapunta sa relasyon na ikaw lang ang nagtataguyod. Anyway, mahal, oras na para ako'y sumibata. Oras na para ako'y magpaalam. Huwag kayong mag-alala bukas ulit. At syempre, susunod na sa akin, Maratoni sa kanyang programang Playbook, diba? At dahil dyan, mahal, balik na tayo sa pangmalakasang music. At ikaw na single, baka kailangan mo na ng tulong o love potion o di kaya kapag sinabi sa Tagalog, gayuma. Here's Abra para sa kanyang kantang Gayuma. Mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!